Ito yung kalagayan namin sa ano, sa Pila. Sa Hong Kong. Nag-swimming. Ito yung pinakamaganda. Hmm? Ito ba yung pinakamaganda o ito? Oh. Patigil niya na nagtagyan na ng dalag. Oh, yan. Ako pinakamaganda sa kanilang na. Ako Sa kanila. Ito, ang dami namin. Hello. Yan. Vlog ka ba? Oo. Vlog ka namin. Anong pangalan mo karon? Yan. Support local. Ayan. Hi, hello! Support yung vlog ni Kuya. Yay! Ito yung ano, yung birthday girl. Happy birthday! Nag-aantay kami ng bus ngayon. Ako, yeah, hello! Happy birthday sa ate! Kaya support sa vlog ni Kuya. Always subscribe. Thank you.